Oldest bridge in the country. Ito kami ngayon sa Tayabas City. Pip, pip, pip. Aboy. Kuya po. Mama. Rizal, Windsor. Kami sa Mainit Resort na Rizal. Sa swimming sea. Rizal. Sino yung kasama mo? Kuya? Kuya po. Sama. No, love mo kuya ko? Paano nga yung love? Oh, very good. Love. Tayabas City, Mainit Resort.
Meron din dito sa kabila. Steam bath. Parang sauna siya. Ayan. Hindi ganun kainit. Ayan. Minutes lang ang pwede mag-steam bath. Tapos, kailangan uminom ng tubig. Hindi dapat mataas ang hindi dapat kayo high blood. Bawal din ang alak at sigarilyo at pagkain dito. Ano gusto mo? Ano gusto? Tapos lang namin mag-picture. Wala na ang bata. Welcome to the What News that will be regarded about the Babalita? Zero. Ito namang makulit na to. Oh. Eating. Nag-record siguro siya. Ang kaya naman. Talo na naman. Ang galing ko pala nung mag-English. Oh. Sobrang galing na English. Hindi na namin maintindihan. Slang na slang. Sounds lang. Pinagsamang Brito. Sabi ko pa inatan, ito kan magwanay ka. Iso sa dadakli, maliit. Ayaw mo yung maliit na dakli.
With ping-ping.